Here it is, the new police clearance. It only took about 30 minutes. Hello mga ka-tutorial! Kung kailangan mo ng police clearance para sa trabaho, passport, visa application, school requirements o iba pang legal transactions, nasa tamang video ka. Sa tutorial na ito, ituturo ko ang kumpletong step-by-step process kung paano kumuha ng police clearance sa Pilipinas ngayong 2026. Bago mag-register, ihanda muna ang iyong valid ID, email address, mobile number, at payment budget. Pumunta sa official police clearance online registration website gamit ang iyong laptop o cellphone. Ilagay ang iyong pangalan, email address, mobile number, at gumawa ng password. Buksan ang verification email at i-click ang activation link. Mag-log in gamit ang inyong registered email at password. Kumpletuhin ang iyong personal information. Pumili ng pinakamalapit na police station at available appointment date. Bayaran ang required processing fee gamit ang available payment options. Mga karaniwang payment options: GCash, Maya Pay Maya, Land Bank Account, online banking mula sa mga suportadong bangko, debit card, credit card, at over-the-counter payment depende sa available na payment partners. Magkano ang bayad? Police clearance fee, 150 pesos. Convenience fee, karaniwang 10 to 30 pesos. Kabuo ang bayad, humigit kumulang 160 hanggang 180 pesos. Sa araw ng appointment, dalhin ang iyong valid ID at payment reference. Kukunan ka ng larawan at fingerprint para sa verification mo. Hintayin lamang ang processing ng iyong police clearance. Congratulations! Nakuha mo na ang iyong police clearance. Mahahalagang paalala. Siguraduhing tama ang iyong email address at mobile number bago magbayad. Itago ang iyong reference number at screenshot ng resibo bilang patunay ng bayad. Hintayin magbago ang status ng iyong aplikasyon sa paid bago pumunta sa iyong nakatakdang appointment. Dalhin ng valid ID at appointment slip sa araw na ngayong schedule. Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang government tutorial guides ngayong 2026. Maraming salamat at good luck sa inyong application!